Now take your seat The Bible says and let the peace of God rule in your hearts Amen Hayaan natin na ang uh, ang uh, kapayapaan ng Diyos Merong dalawang klasing kapayapaan ah uh, Uh, na binabanggit the New Testament, the peace of God and the peace with God. Amen? Especially the King James Version. Um, ang uh, binabanggit dito ay uh, peace of God. Na kapayapaan uh, sa Diyos. No? Or commonly, meron tayong kapayapaan sa buhay po natin. Meron, tayo, meron din tinatawag natin kapayapaan with God. Peace with God. Ang ibig sabihin nun, Uh, meron tayong magandang relasyon sa Panginoon. Hindi tayo at peace sa Panginoon dati dahil sa ating pagiging makasalanan. Pero dahil kay Kristo, nagkaroon tayo ng peace sa Kanya. Amen? Meron bang mga tao sa buhay mo na wala kayong peace sa Kanya? No? You don't have peace with, the, with, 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 that person? No? Wala kayong peace sa, sa, sa kapitbahay mo? Wala kang peace sa kamag-anak mo? Sa katrabaho mo? Wala kang peace sa Kanya? Ano? The same thing with God. Meron pa kayong peace with God ngayon? No? Nakailangan kailangan ayusin po natin yun. Maybe there's something na nangyayari between you and God today na minsan hindi ka dinidinig ng Panginoon dahil wala kayong tamang relasyon sa Kanya. Okay? Ang pinabanggit po dito is the peace of God and let the peace of God rule in your hearts to the which also you are called in one body. Tinatawag tayo Uh, sa isang body or katawan. It means the church, no? We are called to be in one church. And be thankful. Magpasalamat tayo. And let the Word. Kinukuha po natin dito yung mga beginning words dito. Let. Hayaan natin. Amen? Hayaan natin. And let the Word of Christ dwell in you. Ano? Na manatili at manahan sa atin ang salita ng Diyos sa pagtuturo, sa pag-aawit, kaya ginagawa natin ka every service umaawit tayo sa Panginoon pastor pwede bang mag-church tayo na wala na lang pag-aawitan hindi pwede amen oh kasi sabi ng biblia uh, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs singing with grace in your hearts are you listening aawit tayo sa Panginoon that's part of the ministry that's part doon sa uh, sa paglilingkod po natin at pagsasamba natin sa Panginoon now let's take the word here, the beginning word, let. No? Hayaan natin ang Panginoon. The moment ba na nakilala mo ang Panginoon at natanggap mo si Kristo sa buhay mo, ay hinayaan mo na siya sa buhay mo. Hello? May mga taong hindi pa natin tanggap sa buhay natin, tama? At hindi natin sila hinahayaan na mamasukan sila sa buhay natin. O manghihimasok sila sa buhay natin. O alam sila sa buhay natin, tama? Pero meron din mga tao na tanggap natin. Okay? Pamilya mo. Okay? Kaya nga, yung mga lalaki, kailangan manligaw sa babae. Kasi, this should be a decision time na tatanggapin mo ba siya, no? Para hayaan mo siya na magiging part siya ng buhay mo. Are you listening? So, automatically, hindi magiging part ang isang tao pag hindi mo siya hahayaan na magiging bahagi siya ng buhay mo. Ang tanong ngayong umagang ito, hinayaan na ba natin si Kristo na mangialam sa buhay natin? Have you let? Hinayaan mo ba siya? Have you thought about it? Baka hindi pa. Baka ba may part pa sa buhay mo na hindi mo siya hinayaang mangialam. Tama? Tama? Baka may mga part pa sa buhay mo na bawal pumasok si Kristo. Hello? Ay, Lord, bawal ka dito. Ay, may privacy ito. Lord, hindi mo pwedeng makita ito. Ano? Kagaya nung meron kang social media, meron kang control na kung ano yung gusto mong ipakita sa mga tao publicly or meron din mga, mga, mga bagay na hindi mo ipapakita mga friends mo lang ang makakakita. Meron din mga option na ikaw lang ang makakakita. Meron ding mga option na siya lang ang makakita. Nagmamayday ka nga, pero siya lang naman talaga yung, yung pinapakitaan mo. No? Mayday ng mayday ka, tapos isang tao lang talaga yung tinatag mo doon. No? Pagtingin mo na na-view na niya, ah, pwede ko na i-delete to kasi na-view niya na eh. No? Merong control na gano'n. So, the same way with our life. Amen? Have you let Christ to have a full view, full control of your life right now? Baka meron pang mga lugar, meron pang mga places in your life na ayaw mong manghimasok siya at mangialam, mangialam siya. The question this morning, hinayaan mo na ba siyang manaig sa buhay mo? Have you let Christ win over your life right now. I would like to bring the message ngayong umagang ito, entitled, Let Christ Win. Amen? Hayaan natin si Kristo ang manaid. Hayaan natin si Kristo na manalo siya. Parang galit yata kayo sa akin. Every Sunday, galit ba talaga kayo sa akin? Ano yung, yung, mukha niyo, parang ganun. Si pastor, ganun ng ganun. Nang mag- Tapos minsan, pag magpapipicture taking tayo, picture, picture, girl! Smart! Girl. Smart! O ganun lang talaga yung mukha natin. Amen? Amen! Amen. Dapat masaya tayo dito. Sabi nga yung, sabi, sabi nung binasa natin kanina, di ba? Expression natin. Let us praise the Lord. Amen? purihin natin ang Panginoon. Meron ba napupuri na? Pinupuri kita, Panginoon. Nakakatakot naman. no? Uh -huh. Oh. Tapos may, may lalapit sa'yo. Brad, galing mo. Galing mo, Brad. Sister Shirley, bakit ano? Galing mo. Galing mo mawit. Nakakatakot, di ba? Hindi mo alam kung seryoso. ka. Natutuwa ba talaga siya? Ina-appreciate niya ba talaga? Pero pag in-appreciate mo talaga, hey, brad, ang galing mo talaga, wow. brad. Ang galing, Di ba? Ganon, ganon. Pag napupuri tayo sa Panginoon, Lord, thank you. Amen? Makikita yung, makikita yung mukha mo. No? Dahil excited ka, dahil gusto mo siyang purihin, gusto mo siyang sambahin, gusto mo siyang paglingkuran. Amen? Ah, ganon, yung mood natin sa, sa, ano, sa church. Imaginin mo, lahat ng papasok dyan, ganon, ganon, Kaya tuloy may bisita tayo. Titingnan nila ano ba talaga? ano ba talaga yung Ah, nag-aaway ba sila? Nag-aaway ba sila? Ano bang, mayroon bang, may, may, issue ba yung church nyo? Kasi yung, yung, yung mga tao parang galit palagi. Amen? Parang hindi simbahan. Para tayong hindi mapasalamatin. Amen? Para tayong hindi nagpupuri. Para tayong hindi nagsasamba. Okay? Let Christ win. Panalo ba si Kristo sa buhay mo? Panalo ba si BBM sa buhay mo? <laughs> pa Panalo ba si Lenny sa buhay mo? Panalo ba si Pakyaw sa buhay mo? Panalo ba si Dumagoso sa buhay mo? Ha? Sino ang panalo? By the way, if you wanted to win someone, kung uh, kung meron kang gustong haya ang manalo, anong gagawin mo sa katunggali? dapat dapat uh, itatalo mo siya, tama? Para manalo ito. Ganun yung politika, tama ba ako? Minsan nga pag kahit wala kang issue, gagawan ka ng issue eh. No? Sisiraan ka eh, no? Yun yung tao eh. Minsan nga pag uh, may kaaway tayo, para ipakita mong tama ka, dapat gawin mo siyang mali. Nakuha nyo? Pag may nag-aaway, may nag-aaway bang pare silang tama? Wala, may mali doon, no? Para magiging tama ako, dapat mali ka. Ganon sa politiko, ganon sa politika, no? Dapat kung ikaw yung pinaka magaling, dapat yung mga katunggali mo, hindi sila magaling. Kung meron kang dapat ipapanalo, dapat meron ka ring ibabagsak. The same way in our Christian life. Nanjan pa po ba kayo? Kung, kaya, kung kailangan natin ipanalo si Kristo natin, dapat meron tayong ibagsak. Sino yon? Yung sarili natin. Amen? Ya, yeah, yung jablo, ibabagsak din natin kasi kinokontrol yung buhay natin. But alam mo, ang pinaka... Minsan kawawa nga rin ang yung jablo eh, ano? Kasi palagi nating palagi nating ang tawag noon? Sinisisi. Yung jablo kasi... Bakit hindi nga mag-church? Kasi yung jablo, Oh, bakit, bakit, ano, ganan ganun yung ugali mo? Kasi yung jablo eh. Kawawa naman yung jablo. No? Palagi ko. Ano. Ah, okay. Kagaya nung uh, si, si, uh, dun, dun sa Garden of Eden, no? Tapos sabi na uh, sa tinawag, Inanap ng Diyos si, uh, si Eve, Eva! Adan, aso na kayo! Tapos uh, si, guilty na guilty si Eve, sabi niya. Uh, tapos unang yung kanusap, siyempre, lalaki. Adan, bakit kayo nagkasala? Bakit kinain niya yung uh, pinagbabawal? Sabi ni Adan, kasi itong babae na ito eh. Ha? Tinukso niya ako yung nakakainin. Kinain ko rin. O Eva, ikaw rin may kasalanan. Ha? Bakit mo kinain yung bunga? Kasi ito yung serpenteng ito eh. Yung jablong ito eh. Tinutukso ako eh. Sabi ng jablo, Ako ang nakikita. Ako ang nasisisi. Ako ang laging may kasalanan. <laughs> Marunong parang umawit yung jablo, no? yung serpente. Kawawa yung jablo minsan. Hindi ba kayo naawa sa jablo? Palagi natin sinisisi. Pero ang problema nasa sa atin, amen? Ikaw yung talaga yung problema eh. Kasi hindi mo hinayaang manalo si Kristo sa buhay mo. There's always a tag of war. Alam mo yung tag of war? Yung lubid. Uh, try nga natin, ano, mag, anong tawag doon? Mag, uh, games tayo ng tag of war, no? Sinanay Marcela, yung uh, dito sa dulo. Tsaka <laughs> so, uh, nanay, ano? Nanonood ka na Squid Games? Ano, di ba? O yun yung, uh, yung naghihilaan tayo, no? O, kung sinong manalo. The same way with our life. Alam mo ba, araw-araw may tag-of-war na nangyayari sa buhay natin. Okay? Para manalo ka, dapat hilain mo. At ibagsak mo yung katunggali mo. Tama? Pero kung gusto mo siyang manalo, ano gagawin mo? Kailangan mo ibagsak yung sarili mo para manalo siya. The same thing. Nag-aaway palagi si Kristo at ikaw. Kung ipapanalo mo si Kristo, kung dapat mong ipanalo si Kristo sa buhay mo, dapat ibagsak mo yung sarili mo. Merong dapat i-break sa buhay mo. Dapat merong kailangang matalo sa buhay mo. Dapat merong kailangang sirain sa buhay mo para si Kristo ay mananalo siya. To win you over. Na siya na yung mag-dominate sa buhay mo. Na siya na yung mag-control sa buhay mo. Listen here. There are a lot of parts in our life na hindi makokontrol ng Panginoon. You say amen. Bakit? Kasi yun yung mga bagay na talo siya. Yun yung mga bahagi, yun yung mga lugar na, na hindi siya mananalo. Kagaya ng mga politiko, may mga lugar talaga na hindi sila pumupunta kasi alam nilang bagsak sila sa ano doon, no? O, mababa yung ratings nila doon. The same thing with Christ. May mga parts sa buhay natin na talo siya. Para manalo siya, unti-untiin nating i-break 'yun, no? I-break 'yun. Let Christ win. Number one. Uh, anong kailangan nating i-break? Break your words. Okay? Kanina sa Sunday School, habang nagsiset up ako ng uh, camera, ay naririnig ko yung mga, partly yung Sunday School ng mga ladies. Hindi ko man naiintindihan, pero it's about salita, tama ba? About pananalita? Sige nga, mali na ako. Tama ba? Ah, uh, yeah, okay. <laughs> about salita, about words, okay? Yung, uh, yung, yung, Sunday school nila. Alam niyo ba, ba ang pinaka-powerful influencer sa buhay na ito ay salita. Okay? Salita. Through words, tayo ay pwedeng tumawa. Through words, pwede tayong maging malungkot. Through words, sa salita ng tao, pwede tayong ma-offend. Pwede tayong masaktan. No? Pwede tayong ngumiti. Pwede tayong umiyak. Napaka-powerful ng words. Pwede kang ma-encourage pwede ka rin ma-discourage. Okay? The first thing, binasa natin kanina sa, sa verse natin here. In verse 16, Let the word of Christ dwell in you. Hayaan mo ang salita ng Diyos, ang salita ni Kristo na manaig sa buhay mo. Alam mo, when it comes to, hindi ako sanay na mga, may mga wire, ano? Uh, when it comes to using of words, ano? Napakahirap banggitin ang salita ng Diyos. Tama ba ako? Madali lang, uh, madali lang sa pag nandito ka sa church, you're using the Word of God, no? Or you're teaching Sunday school. Pero pagkasama mo kaya yung mga friends mo, kasama mo yung mga katrabaho mo, nababanggit mo ba yung salita ng Diyos? Kunwari, nag-chismisan nag, uh, kayo ng... Uh, kapit bahay mo. Alam mo, Mars? Oy, si Marites, alam mo ba? Ano mo, nakita ko yung anak niya, ha? Huh? Oh, gano'no. Oh. oh by the way, Mars, meron akong sasabihin. Ay, ano, ano yun? Ano yun? Ano yun? Oh. Oy, oy, Mars. Ah, may, may sasabihin ako. Oh. Ano, ano yun, Mars? Ano Mars? Alam mo si Kristo? Ay. <laughs> <laughs> oh, Alam mo yung Panginoon? Alam mo yung salita ng Diyos? Uwi na nga tayo, Mars. <laughs> 'Di ba? Minsan natatakot tayong banggitin, amen? Dahil ang salita ng Diyos ay hindi masyadong binabanggit o nababanggit kahit saan man. Tama ba ako? Even you, napaka-awkward. Tama? Nag-chat-chat kayo. Oy, may sasabihin ako. Ano yun? O. O, babanggit mo yung salita ng Diyos. Nagdadalawang isip ka. Tama? Why? It is because hindi pa nanaig si Kristo sa'yo. In your words. Nanalo na ba si Kristo sa salita? Have you let the words of Christ dwell in you already? Sa pamamagitan ng binabanggit mo, sa pamamagitan ng mga sinasabi mo, nag-dominate na ba si Kristo doon? Sa bahaging yon, sa lugar na yun. Kung naking bigkas ng bibig mo na siya, kung nakapagsabi ka na, kung nakapag-invite ka na, kung nakapag-share ka na kung nakapagsolwining ka na, ibig sabihin unti-unti no, nang nanaig si Kristo sa mga salita mo. How many of you here, pastor, at least, hindi nawawala ang buong isang linggo na hindi ko nababanggit ang salita ng Diyos? Have you used, amen? Have you used the Word of God? Kahit, hindi, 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 hindi lilipas ang isang linggo, pastor. Meron talaga akong nakakausap tungkol sa salita ng Diyos. If you have done that, congratulations. Nanaig na siya sa mga salita mo. Kasi nabanggit mo na siya eh. Amen? Dati ang hirap banggitin, no? Ayun, yun. yun. Oh. Alam mo ba ang salita ng d oh? Ang hirap banggitin, ano? Minsan nakakahiya. Ano? Alam mo bakit nakakahiya? Alam mo bakit nahihirapan ka? Alam mo bakit you are not really confident in, in, in expressing the words of God? Kasi hindi pa nanalo si Kristo sa'yo. Hindi mo pa siya tanggap. Amen? Ang, kaya ang tema natin the whole year is unashamed. Nangyari na ba sa buhay mo? Kahit sino ang kasama mo, katrabaho mo, okay? Sabi nga nila, the way your words are is the way you are. Hindi magkukunwari ang salita. Because that defines who you are. Okay? That defines who really you are. All right? Sabi ng Book of James, ang pinaka mahirap kontrolin ay ang ano? Mata, ilong, katawan, kamay, buhok. Ano mahirap kontrolin? Tang, bibig or mouth. Sabi ng Book of James, amen. At sabi dito, kung makukontrol mo daw ang bibig mo, makukontrol mo ang buong katawan mo. Para siyang manobela na kahit gano'ng kaliit, No? Kahit napakalaki ng, ng sasakyan. Ano? At napakaliit ng manobela, Pag iikot mo, iikot lahat. Ang buong katawan ng sasakyan. The same with our mouth. Kung makukontrol mo yung mouth mo, makukontrol mo yung buong katawan mo. Amen? Ang hirap kontrol ng, bibig. ng, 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 ng bibig mo. <laughs> Ganon yung mama ko dati. Yeah? Kaya ayaw kong tumira sa bahay. Eh. Ang, ang, ang ingay. Eh, no? kaya ang kwarto ko nandun sa taas, napak, nasa sulok, nasa corner, na hindi ko siya maririnig. Oh. Gusto nga lagyan na soundproof eh. Yung, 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 hindi mo talaga maririnig. Wala kang naririnig. Kasi umagang umaga. <coughs> o yung mga bahay pa naman namin dati, uh, ito yung ito yung ding-ding nyo. Kabilang bahay na yan. <laughs> so, pag magkukwentuhan sila, maririnig mo. At magkukwentuhan kami, maririnig nila. <laughs> okay? Kaya ang issue ng mga kapitbahay namin dito, kapitbahay namin doon, kapitbahay namin sa mga gilid-gilid, alam namin yung mga nangyayari sa buhay nila. Lalo na yung mama ko. No? Huh? Ang ingay, ma, ma ano So, if you cannot control your mouth, you cannot control your body. Okay? The question for this point is, nanaig na ba si Kristo? Nanalo na ba si Kristo sa mga salita mo? Kung, kaka, kung, kung, mayroon kang kausap, mababanggit mo ba ang salita ng Diyos? Madali na bang banggitin ang salita ng Diyos? Kaya pag may merong visitation yung mga young people, pinapasama ko talaga sila eh. Kahit meron kaming ibang mga activities na gagawin, Well, visitation, sinasabi ko, Sister April, mas importante yan, gawin nyo yan. Alam mo kung bakit? That's the way na ma-exercise kayo sa pagbahagi ng salita ng Diyos. Which is, alam kong napakahirap gawin talaga, lalo sa mga young people. Okay? Nanaik na ba si Kristo? No? Number one, break your words. Number two, uh, break your weakness. Okay? Ano yung break? Bigyan nyo ako ng Tagalog ng break. Magamit natin yun. Break. Like, break na kayo. Ganun. Ah, hindi. Break. Pagtigil. Pagsira. Pagwasak. Pagwasak. Ha? Huh? Pagwasak. Wasak! Pagwasak ng iyong mga kahinaan. Okay? Sinong may mga kahinaan dito, Rachel? May kahinaan ka? Oh, lahat naman tayo may kahinaan. Wala naman tayong, walang kahinaan, tama? Example. Pagkain. <laughs> uh, ano pa? Anything. Ano? Yung mga bisyo natin, kaya kahina, kahinaan natin yan, di ba? Ang hirap control, ang hirap pigilan. Ang hirap is stop. It is because it is your what? Weakness. By the way, ang weakness ay hindi nakakabuti para sa'yo. Are you listening? Although daladala -dala mo yan, although carry out man all throughout your life, pero gusto mong gawin, pero alam mong hindi nakakabuti. Ang tawag doon, weakness. Pwede rin ugali. No? May ugali tayo uh, na, na nagiging weakness natin na hindi nakakabuti sa'yo na pwedeng sumira ng kinabukasan and even your life. Para sa akin, ang pinaka number one na sign sa isang kristyano na hindi lumago ang pagiging matampuhin. Para sa akin lang, Okay? Hindi hindi na maibig sabihin na Kristiyano ka hindi ka wala ka nang hindi ka na wala ka nang tampo. 'Di ba? Merong mga pastor nga matampuhin eh. Pag oh, uh, puso mo yung uh, pag magmatampo ng si pastor, eh, hindi mo na makakausap si pastor. Tingnan mo yung mukha ni pastor, ganyan din si pastor. Hindi ka nakakausap ni pastor, na. No? Oh. Uh, sabi nga nila, I've heard this. Ang uh, isa sa pinaka number one sign sa isang uh, uh, kristyanong hindi lumalago, ay pagkakaroon ng uh, uh, matampuhin, no? Lahat naman tayo matampuhin, eh. no? Meron mga bagay na na no? tayo. May mga bagay na na, uh, na hindi natin nagustuhan, no? Yung treatment, okay? Pero alam nyo po ba, pag uh, hindi natin makokontrol yung tampo, lalo siyang hahaba at lalo siyang hahaba. Para, siya, para siyang kung sa kanta yan, sustain. May ah. parang umiiyak at tapos walang tigil. Okay? Pag nagtatampo ka, gusto mong umiyak. ang nga, nakatulog ka. Tapos nagising ka, nakalimutan mo, may tampo pala ako kanina. <laughs> bakit kasi ganun? Tapos, uh, lalabas ka ng bahay, tapos, mag-isa mo lang. <laughs> okay? Alam mo, those are the weakness, one of the weakness in our attitude na kailangan mo i-break ngayon. Kasi pag hindi, lalo nga haba yan. Pahaba ng pahaba yan. Nakuha mo? Kung dati, nag, nag uh, you have that feeling na ilang oras lang, But hindi mo na break aabot yan ng dalawang dalawang araw hanggang abot ng tatlong araw hanggang isang linggo no hanggang uh, ha, buong, buong buwan buwan is because you never control it That's sometimes uh, na nakailangan nating ano kailangan nating i-break okay kasi maraming mga bagay na ma, uh, masisira and even your even your uh, uh, your mood okay so uh whenever the time lalo na sa mga anak natin if we have seen them uh, na uh, nagtampo okay kasi may mga times na nagtatampo si si Teddy uh, at ano siya yung parang na uh, nalungkot siya ano and then sometimes you have to break it nasaktan yung puso niya <laughs> <laughs> nasasaktan pa yung puso ng bata okay But we have to break it amen kailangan mo siyang putulin kasi unti-unti yung unti-unti siyang masanay na okay lang pala ito. Alam mo yon? Okay lang pala ito na magtampo ako kasi napapasunod ako ni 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 Papa, Bibil, bibili niya, bibilhan niya ako ng biskwit, bibilhan niya ako ng tinapay, susuyuin niya ako. Ay, maganda pala magtampo, ano? si Susunod pag uh, may konti lang bagay, magtampo na ako kagad. <laughs> Ayoko na. Yeah. Wag. Ah, be. Be. Wag yung na. <tries> <tries> oy, oy. <tries> o, oi, diba? oi. Tapos, may isip ng batang, sarap pala magtampo, no? Kasi, ang lahat ng attention nasa sayo. Amen? Ganun naman talaga yung reason eh, kung bakit siya magtampo. Because you wanted to get the attention from others. And that's a sign of weakness. And that's the sign na hindi ka na-grow. Tama ba? At the more na natotolerate yun, the more na hindi mo bilang magulang, na hindi mo siya na-break, lalaki yan at lalaki yan, hahaba at hahaba yan, at dadating ang panahon na hindi mo na siya makukontrol ulit. Amen? Dadating ang panahon. Kaya if, if you still have the chance doon sa mga anak natin mga bata natin that you can still control na nagtampo siya pumunta doon sa ano sa labas tinignan yung mga stars okay tapos unti-unti hindi mo na siya lalayaan na lang natin na na maging okay di ba so here it's your part it's our part na bilang isang uh, magulang na i-break natin yung uh, ano na yon ano uh, i-break natin uh, na ang, ang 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 weakness na yon Okay? Alam mo yung kantang anak? At ang una mong nilapitan ng iyong inang lumuluha At ang tanong anak Ba't yan nagkaganiyan? Kalungkot ang kalungkot ang kanta ng anak. Okay? Is it, you, is it really a big question sa isang magulang na tatanungin mo yung anak mo? Anak, bakit ka nagkaganyan? That in the first place, anak mo siya. Kaya itong mga anak ko, uh, there are things na ito tolerate mo, there are things na never mong ito tolerate. Okay? Kasi dadating ang panahon, yung mga weakness na yan, alam mo, hindi lang ikaw yung masasaktan. Pati yung buhay nila masisira because of that weakness. Okay? hindi pwedeng sasabihin ang magulang, anak, bakit ka nagkakaganyan? Bakit mo siya tinatanong? Ikaw yung magulang niya. Hello? If you are still in control with their kids today, mga maliliit pa yung mga bata, pag makikita mo yung mga, mga weakness sila, huwag mo silang hayaang manalo. Nakikinig kayo, nakikinig kayo parents? Huwag mo silang hayaang manalo makipaglaban ka sa kanila hanggang manalo ka bilang magulang. I will win. Ito mga anak ko, hindi sila pwedeng ma ma manalo sa akin. Kaya nga, dalawa lang sila eh. Kasi pag tatlo na, pag lalaki na itong mga to pag magsusuntukan kami, mahirap na yung tatlo eh. Dapat dalawa lang. Di ba? Pag, uh, makaya ko pang, ano, bugbugin. Pagkaya po silang bugbugin. Pag, uh, okay? Dapat manalo ako. Amen? Paano mo gagawin pastor? Mga bata pa lang dapat manalo na ako sa kanila. When I say no, no. Ah, oh, dapat may opito oh, pito pala no. Foul. <laughs> okay. Oh, tama na 'yan. Slip. Oh, slip. Okay. Stop. Stop. Eat. Eat. Okay. Finish the food. Ah, finish the food. Okay? Kasi pag hindi, hayaan pag mo sila silang manalo. Dadating ang panahon. Aawit ka na lang. Ano? At ang tanong anak, bakit ka nagkaganiyan? Hello? Dapat manalo tayo. And the question for this this thought, nanalo ba si Kristo sa atin? Bilang Kristiyano, dapat si Kristo yung manalo over our weakness. Alam mo ba, meron tayong tampo din sa Panginoon no? bilang, bilang, bilang mga anak ng Diyos. And we have to make God win over our life. Okay? And win over our weakness. And lastly, number three, break your weakness. Number four, break your will. Okay? Sabi ng ko po kanina, ay uh, uh, yung mga bata, meron silang will. Meron silang tinatawag na break your will. Si 30, na break ko yung will niya at the age of 3. 3 yata. And, and then, uh, previously noon, pinapalo ko talaga siya. Dahil gusto niyang gawin to. Okay, sinasaktan ko siya. Pero ngayon, lagpas ng 3, hindi na siya napapalo hanggang ngayon. alam ko all the way na, hindi ko na siya, hindi ko na siya mapapalo pa. Kasi, isang ano ko na lang, susunod na siya eh. Gagawin na niya eh. No? If, you, if, you, if, if, if I want him to sit down, pag, pag uupo siya, dapat nakaupo siya. Okay? That's a, just a training of our. Uh, alam kong dadating ang panahon din na meron siyang sarili niyang will. But at least, meron na siyang standard. Amen? Na in-implant ko sa kanya. Bakit, Pastor? Bakit, siya, bakit mo siya napapasunod? Dahil, nanalo na ako. Amen? Matagal na akong nanalo sa kanya. Eh. Napapasunod ko na siya. Eh. Kaya all over his life, I can give him advice. Mapagsabihan ko siya. No? Pwede ko siyang makausap ng matino and he will listen to me dahil nanalo na ako sa kanya. I already have won over his life. Ano ibig sabihin nun? I already break, broke his will. Na-break ko na yung will niya. Si Pixel hindi pa lang, hindi pa eh. Pag, uh, stop! Stop! stop. Papa lodo, No, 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 no. no. <laughs> oh, hindi pa niyo pa mapapasunod 'yan. Pero I hope din ma, ma, magtagumpay din ako. Amen. I hope magtagumpay din ako bilang isang parent sa kanya. This one of my of, of prayers. Magandang prayer para sa mga anak natin. Na manalo ka sa anak mo. Do we need that prayer today? Inaasa mo ba yan na manalo ka? Manalo ka. Kasi mahirap manalo pag malaki na yan. Amen? Hindi na may makikinig sa'yo. May sarili na yung will. Alam mo kung bakit? You never have broke it. Ang the best chance for you to break the will of your children habang bata pa sila. Amen? You have to break their will. Okay? The same thing with the will of God in our life. You cannot do the will of God if you cannot break your own will. Tama ba? Hindi mo magagawa ang kalooban ng Diyos. Kasi ang ang Diyos meron din sariling will eh. Paano pag meron ka sariling will, masusunod ba mo ba ang kalooban? Tutupad mo ba ang kalooban ng Diyos kung may sarili kang will? Hindi, di ba? Ay hindi, Lord. Ito yung gusto ko eh. Hindi nga ako napapasunod ng mga magulang ko, ikaw pa? Amen. O paano susunod hindi hindi mo nga mapapasunod 'yung mga anak mo? Paano siya susunod sa Panginoon? Paano siya susunod sa Diyos? So, you have to break your will. The same thing with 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 how we follow God. Kung meron tayong sariling will sa buhay natin, ang hirap, 'no? Ang hirap sundan ang kalooban ng Diyos. If you cannot really break your own will. Meron tayong sariling kagustuhan, meron tayong sariling uh, gustong gawin, 'no? Tama ba? May meron tayong sariling uh, uh, kagustuhan sa buhay. But don't you know na ang Diyos ay meron din siyang sariling kagustuhan bago ka pa isinilang sa mundong ito. And it's already planned. It's already been ordained. Alam mo pag hindi pa nanalo si Kristo sa'yo, hindi matutupad 'yon. Amen. Hindi hindi mangyayari 'yon. Hindi mafulfill ang kalooban ng Diyos kung hindi mo pa na-break yung will mo at hindi pa, hindi pa siya nanalo sa buhay mo The right question for this point is nanalo na ba si Kristo over sa kagustuhan mo Nanalo na ba siya Hindi pa si, siguro ngayon pastor maybe next time Parang in-invite ka lang ano ini-invite ka lang na sumunod sa Panginoon. Hindi pa siguro ngayon. Kung merong will ang, ang, ang Panginoon sa buhay ko, meron din akong sariling will. Alright? I have my own will. <laughs> Four wheels. <laughs> okay? Hindi man nanalo si Kristo sa'yo kung meron ka pang sariling will. Anong gagawin mo? You have to break that will. Amen? Break your will to fulfill the will of God in your life. Pipili ka lang sa mundong ito. Amen? Sa buhay na ito. Huwag mong sayangin ang buhay natin. Amen? There's just only one chance to live. One life to live. Alright? At lahat ng mga achievements mo, ang lahat ng mga ginagawa mo sa sarili mo, makakalimutan lang din yan. And what remains is yung ginagawa natin sa Panginoon. And what remains, ang importante ay ang pagtupad at, at ang pagpagawa natin sa kalooban ng Diyos sa buhay natin. If you can make a decision this morning. Sinong pipiliin mong manalo? Si Sarah? Ay, bumaba na pala si Sarah, no, bise presidente na siya. Bongo. Okay. Kagulo ng PDP ano? Paano ba sila? Ah uh, palipat-lipat sila pero hindi tayo namumulitika dito you can choose your own uh wag lang si Rastaman no yung uh, uh pipiliin nyo. okay oh sino kalaban Lord sino man nanalo this is the will of God amen Huwag kayo mo protesta naman Supportaan natin listen here if you can make a decision right now would you be willing Number one, to break your words. Para manalo ang salita ni Kristo. Would you be willing to break your ano, weakness? Amen? Whatever weakness you have right now, para manalo si Kristo, para manaig si Kristo, the more. Would you be willing to break your will para siya, para siya yung manalo sa'yo? Ang pinakatanong ngayong umagang ito, sino ang ipapanalo mo? Si Kristo o ikaw? Open rebuke is better than secret love. Amen? You have to learn things from God. We have, if, if there's still a chance to change, I, uh, uh, I will change. You know? I will commit to change while I still live, no? Kaysa naman mamuhay ako sa mundong ito, puno ng regrets. Puno ng uh, ano yung regrets? Pagsisisi. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ikay nagkamali. Ta na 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 na. Anong pipiliin mo? Magbago o magsisi? Masakit ang magbago, tama? Pero mas masakit ang magsisi kasi buong buhay. Habang buhay mong mag... Habay, habang buhay mong pagsisisihan. Ako, wala kong pakialam kung magalit kayo sa akin. Amen? Sasabihin ko ito because I love you. Amen? Inarot ka. Inarot. Inarot ko kayo. ka. Okay? Yeah. But <laughs> but I will say this because of the love. Amen? What I'm trying to say is I don't I don't care kung uh, akin. But I am committed to change. I will live for that change. kaysa maging okay tayo pero walang pagbabagong nangyari. I will be committed to change all my life. Hindi rin ako nag-iisip na or nangangarap na pupuruhin ako ng mga tao na palaging okay. Okay? Pero walang pagbabago kay Kristo. Hindi ko rin naman kayo masasama buong buhay. Amen? Kaya pag meron akong pagkakataon, you have to change. Amen? You have to change. Take it or leave it. Kung ayaw mo magbago, di wag. Kasi pag sa buhay ni Kristo ay buhay pagbabago. Amen? Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature you have to change. Let's bow down our head and close our eyes. How would you be willing to change this morning? Meron pa bang mga areas sa buhay mo na hindi pa nanalo si Kristo? Are there still areas, places in your life today na hindi pa allowed? Hindi pa pwedeng pumasok at mangyalam ang Panginoon sa buhay natin? Listen here. Hanggang kailan? Hanggang kailan? Would you be willing for this morning to give that up? Would you be willing to give up? To surrender? Para lang manalo si Kristo sa'yo. Huwag kang mapilit. Huwag kang lumaban. Huwag kang magmatigas. Hindi ka mananalo. You are only destroying your life. Pastor, ayoko ko nang pag, palalagpasin pa ang pagkakataon. If Christ wants to enter in my life, if, wants, if, if Christ wants to control my life today, bakit hindi ko siya hahayaan? Kung para lang sa kabutihan ng buhay ko at para sa aking kinabukasan. Are there areas, are there words, hindi, po, hindi pa ba siya, na, hindi pa ba siya nanalo sa salita sa mga salita mo? Hindi pa ba siya nanalo sa uh, sa kamakakahinaan natin? Hindi pa ba siya nanalo sa kalooban natin, sa sarili nating kagustuhan? How many of you here this morning will say, Pastor, alam kong mahirap, but iniisip ko rin yung kinabukasan ko. Iniisip ko rin kung anong mangyayari sa akin. If God wants to enter my life and to win over my life, why don't I let Him win? sa akin. Pwede ba siyang manalo sa buhay natin ngayong umagang ito? Can, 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 you let Him win over you? Can, can you let Him control over you? Can, can you let Him enter your life and control your life and lead you to His will? Haya, hahayaan mo ba siyang manalo? Hayaan mo ba siyang manalo yung umagang ito? Pastor, please pray for me. I want Christ to win over my life. Gusto kong siya yung manalo. Amen. Amen. I see your hands. Sino pa? You can you can just raise up your hand and I will I will pray for you. Sino pa? Amen. I see your hands. Sino pa? Who else? I will pray for you. Pastor, there are areas and dami pang mga lugar sa buhay ko na hindi pa siya fully controlled. Na hindi hindi pa siya hindi hindi pa niya makokontrol. Pastor, I have weaknesses. Pastor, I have my own will. Pastor, I have uh, I, I, I have I have weaknesses. May mga kahinaan ako meron akong salitang mga nababanggit na alam kong hindi tama dahil hindi pa nanalo si Kristo sa aking bibig at sa aking mga salita. Can you make a decision right now? Can you make that change right now? Can you make that change happen right now in your life? Kasi kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa? Kailan yung pa siya? hahayaan. Shall we, shall we stand and uh, awitin po natin yung last song ngayon? You, you cannot make Christ win over your life kung hindi natin isusuko. Amen? Kaya nyo bang sabihin ngayong umagang ito, Panginoon, suko na ako. Suko na ako. If, if, if susuko ka na, you raise your hand? Suko na ako, Lord. Ayoko na, Lord. Lord, suko na ako. I give up. Kung ito ay away at ang, ang kalaban mo si Kristo, kaya mo bang sumuko at hayaan siyang manalo? Amen? Hayaan natin siyang manalo ngayong umagang ito. Amen? Let him win! Hindi siya mananalo kung hindi ka susuko at hindi ka sumurender. Let's sing this song. Lord, suko na ako. I surrender all. All to Jesus I surrender all to Him I freely give. I will ever love and trust Him. I will ever love and trust Him. In His presence daily. So tayo, amen. I surrender. of our hearts everybody now oh. 「I surrender」 As long as we end up our service this morning, Amen. And thank God for the message.